nyari. Ang bos nyari yung bos. Ay mo ba sino ka rin tulak pa. Nah, yan lang. Ito yung isa. Kaya ka na siya. Yes. Sana sa kwan. Pansin ko ayan. Ay sa kunti ay kunti. Ay wire. Magandang araw sa inyo mga ka-chicken. Kumusta po kayo dyan mga ka-chicken? Sana ay okay lang po kayo dyan mga ka-chicken. At welcome back mga ka-chicken dito sa ating channel mga ka-chicken. Sa araw na ito mga ka-chicken ay may gagawin tayong pagre-recover doon sa pinsala, doon pa sa nakaraan pang bagyong Dante. Itong pinsala dito sa ating manukan, at saka yung isang pinsala doon sa bagyo na yon na dumaan dito sa amin ay yung aking monopole tower. Kaya ngayon mga ka-chicken, i-recover natin, ito tayo natin ulit yung monopole tower. Bali dodoblehin natin yung taas kaysa sa dati. Kaya kung yung sinasabi mga ka-chicken, kung bumagsak tayo, tatayo muli tayo, diba? Noon mga ka-chicken ay nasa mga 30 feet lang yung monopole tower natin. At saka ngayon mga ka-chicken, dodoblehin ko at lalagyan ko ng mas malaki pang tubo kaysa dati. Ito yung mga tubo na ito mga ka-chicken, makita nyo sa likod ko. Ito yung mga gagamitin natin, no? At try natin ulit ito sa ating manukan. Yan. Kaya panoorin nyo mga ka-chicken hanggang sa uli para matest din natin yung internet connection dito sa aming lugar, kasi dead spot ito dito. Para yung purpose natin mga ka-chicken dito ay makapagbigay tayo ng maayos na serbisyo sa pag-share at sa pagdagdag kaalaman na isi-share natin sa inyo mga ka-chicken, no? Lalo na doon sa mga nagtatanong, pasensya na ako yung iba hindi agad nasagot kasi mahirap yung internet connection. Kailangan kong pumunta doon sa bayan para makahanap talaga ng internet connection. Ayan, kaya kayo mga ka-chicken, simulan natin. Ayan mga ka-chicken, ito na yung mga gagamitin ko, no? At nasa kabila pa yung isang tubo na gagamitin natin. Yan, may kabilya. Natuto na ako nung una mga ka-chicken. Kaya ngayon medyo mas malaki na kaysa dati yung gagamitin kong tubo. At saka dati gumamit lang akong ng tie wire na dinoble. Ngayon yung gagamitin ko ay ito na, yung galvanized tie wire, para mas matibay talaga, no? At saka mas mataas pa. So ito na mga ka-chicken, una na namin nilagay yung pinaka base nya, ating monopole tower. Yan. Tapos yung iba, bali dudugtong na lang po natin doon hanggang sa maabot yung 60 feet ating monopole tower. Yan po, patuloy pa rin po ang trabaho namin yung mga kadugtong. Yan. So makita nyo mga ka-chicken, basa pa po yan. Yan. So kita nyo, tinatrabaho pa rin namin dito. Yan, hindi pa tapos pa yung mga kadugtong. Inuna muna namin yung base para habang ginagawa namin ay yung base doon ay titigas na yung simento. Yan. So ito mga ka-chicken, magawa ngayon ng kabitan nung pinaka galvanized wire ng ating monopole tower. Yun po yung tower natin. Tapos dito sa poste na ito, dyan din natin ikakabit yung galvanized wire. Yan, yung ginagawa na yan. Yan yung kabitan ng wire. Galvanized tie wire.
Yan, no? Para pulidong-pulido talaga yung gagawin nating monopole tower.
ka-chicken, tapos na tayo. Tapos na din yung ating monopole tower. At ayun, nalagay na rin namin yung parabolic antenna. Yan. Tapos na namin medyo biglang nagkulimlim yung panahon. Uulan. Ayan. Yan mga ka-chicken. Bali yung taas nito mga ka-chicken nasa lang 50 feet kasi hindi nadagdag yung 10 feet kasi nagka-problema doon sa panghuling tubo, kaya yan lang yung hanggang 50 feet lang, pero okay na yan kasi mas mahaba na yan kaysa nung dati na dinali ni Bagyong Dante. O ayan, naka-fix na po yan. Ngayon ito try natin mga ka-chicken kung lumakas ba yung kanyang signal ng ating internet. Try natin mga ka-chicken. So ngayon mga ka-chicken, ipapakita ko muna sa inyo yung nag-speed test tayo nung wala pa tayong parabolic antenna na nilagay. Yung mismong modem lang natin. Makikita nyo dito kung yung signal ng walang antenna. Dead spot talaga sa kinunan ko itong mga ka-chicken madaling araw, bagal pa. So ito yung result ng speed test nya. Madaling araw ganyan po, may lumalabas na ganyan na download speed na 1 point something, pero pag dating po ng may araw na gabi, walang wala po talaga, zero. Yan, nakahina po kasi 1.8 kahit madaling araw. Ganyan po. At ito naman po yung upload speed natin. Makikita nyo hindi talaga kumalaw. Ano ba yan? Wala talaga maka-chicken, sobrang bagal. Paano tayo makakapag-upload nyan? Makakapag-share, makasagot. Kung ganyan, magiging upload nya. Wala talaga. Sobrang hina talaga mga ka-chicken, Ayan lang talaga siya mga ka-chicken. 0, 1.8 yung download, 0.0 yung upload speed niya. Yung gamit ko dito mga ka-chicken na ito, yung ating Globe Tattoo, pero open line na po ito. Kaya yung gagamitin ko na SIM card dito, itong Smart Rocket SIM, yung only data for 30 days. Try natin mga ka-chicken. Okay, ngayon mga ka-chicken, ipapakita ko na sa inyo yung comparison noon na wala pa tayong monopole parabolic antenna at saka ngayon yung magiging resulta nila. Ayan, makita nyo yan yung dalawa. Yung kanina, makikita nyo mga ka-chicken, ang lakas na yung natin yung mga ka-chicken. Hindi na masama yan. Yung 18.9 yung lakas ng ating internet speed dito sa amin. Bali dito sa amin dead spot pa ito, kaya sa tulong natin ginawang monopole tower parabolic, ayan, nagkaroon po tayo ng wifi signal dito. Ayan po sila mga ka-chicken, ayos na ayos. So ayan mga ka-chicken, natapos na rin natin, medyo okay na yung ating wifi, yung monopole tower natin, medyo naka-recover na tayo. Madali na tayong makapagbigay ng serbisyo sa inyo mga ka-chicken sa pag-share natin dito sa pagmamanukan, Ayan, at ngayon mga ka-chicken, shout out muna tayo. Ayan mga ka-chicken, maraming salamat sa inyong panonood at sa inyong walang sawang suporta. Ingat po kayo dyan palagi mga ka-chicken, at kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please do subscribe dito sa ating channel. At ingat po lagi mga ka-chicken. DJ.